So ayan po si si Adrian. Siya ay si Tarzan. Hello! So, andito ako ngayon sa Bicol. Naka-quarantine ako for 14 days. So, ngayon umakyat ako dito sa Baligang. Ayan, anong tawag nito sa inyo? Baligang ba yan? Ayan. Ayan, so ayan ang Baligang. Oh. Sarap. Try nga natin. Isa lang. Kaso maasim to eh. Na maasim. So madami ang bunga. Ayan. Ayan. Ayun. Ayan. Dami yan. Mataas. Nasa taas ako. Hello. Nasa taas ako ng Baligang. Ayan. Daming bunga. Ito pa, bunga pa yan. Oh. Oh. Diba? Oh. Ayan. So, baka mahulog ako dito. Ayan. Sana naman, wag naman sana. Hook. Hook. Tingnan mo naman yan. Oh. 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 Maraming prutas dito. Oh. Diba? So ayan ang mga bunga ng ayan ng prutas, cherry. Cherry ba yan or ano yung blueberry? Ewan ko kung ano yan. Ayan. So masarap yan, lagay mo sa asin. Pwera lang to, hindi to masarap. Ayan. Tumingin pa siya. Hindi siya masarap. Ayan na po yung mga naligo sa Saguro. Si Tonton. Ayan. Kumusta sa pagrigos mo sa Saguro? Kaya pakan, kaya pakan. Sige. Kaya Kanton. Sige. Ayan din po si Salvador. Nahihirapan na siya. Kaya mo pa kanoy, dali. Ayan. Uwian na sila. Naligo na sila. Ayun, sa Saguro. Hello guys, good afternoon. So, nandito po kami ngayon sa Baligang. Kasama ko ngayon si Adrian Bathalier. Hey guys. Yan. Guys, kami ay papunta doon sa Saguro. Doon kami maliligo dahil walang tubig doon sa lugar namin.
na ninyo maglaba eh. Isa may papuno ko sa internet. Pariban. Tukad na ka mo. Tuwan ka mo sa ito ang payo ko. Diyan pagparaw ko sa sunagaran mo. Kapag na iturukan. Day kalabot. Andito po kami sa Blawan. Ay mo muna nako tay. Sige. May balnaw. Mamo na ka? Adrian. Tanak ko na naman parang natultul na. Ito pala ni mana mo yan niya. Maray pa sa kunang gayon na pa yung So ayan po, nakaligo na kami doon sa saan tayo naligo? Kay Sabila. Sa Guro.